HCI Power 5, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung di na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. So it's Sunday edition ng ating programa HCI Power 5, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Okay? So kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol, dahil si Nurse Erlaman po ang tagasagot natin sa CMD Bicol. Of course, sa mga areas na walang CMD Center, pwede kayo mag-place ng order sa amin. We ship our products nationwide via LBC or J&T. Connect to cmdhealth.ph. So, pwede kayo mag-place ng order doon, okay? So, kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating mga produkto. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? So, ulitin ko, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. And of course, maraming salamat sa mga nag-attend ng ginawa natin na free health consultation dito sa CMD Center in Legazpi City. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Our products are tried and tested po. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. And by the way, announcement muna tayo. Magkakaroon tayong gagawing free health symposium with free health consultation on August 21. Ano po yan? Friday, 8:30 a.m. Andyan kami sa Purok 6, Barangay Mother Lode Jose Panganiban, care of Ma'am Sonia Bibon. Anong gagawin natin? Health symposium with free health consultation. That is August 21. And of course, August 22, mga taga Daet at malalapit na bayan, dyan sa Daet, health symposium naman po ang gagawin natin dyan. August 22, Saturday yan, 9:30 a.m. at Ducel's Garden sa Daet, Camarines Norte sa Barangay 7, Diego Lian Street, Barangay 7 in Daet. And the following day, August 23, health symposium with free health consultation po yan. Gagawin natin dyan sa Labo Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Niyan tayo, 9 a.m. Oo, kasi ang ko-combine na natin yung health symposium with free health consultation. Okay? So, paano kayo maka-attend dyan sa Daet and sa Labo? Of course, dahil may bayad yung venue natin at may lunch na kasama, opo, bili lang kayo ng isang 30 ml retail price with free lunch at pwede kayong, may bababa din akong promo po dyan para sa inyo, para ma-enjoy nyo yung mas discounted price sa ating mga health products. Okay? So, ulitin ko yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At eto ngayon, isa munang kwento ng kagalingan paano nakatulong yung ating produkto.
dito na mag-attend ng Regional Sales Caravan. Maganda raw ang kwento niya, kaya ito wag natin palagpasin. Ma'am, pangalan, edad, taga saan po? Nora Palima po at Bayandong Bakakay. Ilan yung edad niyo, ma'am? 61. Nagkaroon ka rin ba ng health problem kaya nandito ka? Dati po, Anong problema? yung sumasakit ang ulo ko, palaging sumasakit. Hindi naman ako nang pumupunta ng doktor. Yan, nakikinig lang ako sa radyo. Tapos, tinisting ko hanggang ngayon. Yun ang Kumusta ano ko. naman, ma'am? Okay naman po. Hanggang ngayon nagtatake kayo? Opo. Tapos, yung tatay ko, pag nagkakasakit yun, tinatawag niya ako, pinupunta ako kasi nasa Sorsogon. Ngayon, naikot namin ang ospital, ang mga doktor sa Sorsogon. Opo, Erosin, Sentro, Sorsogon, kung saan sa How old na yung father niyo po? 85 po. Ano yung sakit niya, ma'am? May prostate siya, tapos yung lalamunan niya, hindi maalisan ng sipon, parang, tapos yung ano niya, yung plema niya puti, hindi niya na ano, kahit anong antibiotics ng binibigay ng ano, ganun pa rin. Tapos yung ano, yung nabibingi na siya sa antibiotics. Kasi good for 7 days. Tapos hindi man siya ganun pa rin. Sabi niya, punta naman tayo doon sa iba, baka mano naman. Punta naman kami. Ngayon, sabi ko sa kanya, ano kaya kung testingin mo itong CMD? Hindi naman ito masama, sabi ko. Hindi ka naman maano nito kasi kung umiinom ka ng sa doktor, pwede ka naman inom. Yung sabi niya. Dinara ko siya rin sa Bakakay kasi nasa Sorsogon siya. Dinara ko siya kay Ma'am Mitz. Tapos, siya. Sabi, CRG juice muna bago siya so, therapy nga niya. Tapos, siya. Tapos, sa pag-inom niya ng CMD, okay naman ang niya. Sabi niya, parang may improvements ang pakiramdam. CMD lang ba yung ginamit niya, ma'am? Yung lahat. CR juice, CRG, opo. Yung, yung isa pang juice na, So, bali, bago niya nag-try ng ating health HCI products, ilang buwan ba o taon na siyang nagsasuffer ng mga health problems niya, ma'am? matagal na po, ma'am. Kasi, kung saan-saan siya nga pumupunta. Sabi ko, wala ka naman nararaaw, hindi ka naman gumagaling sa gamot na yan. Testingin mo to, sabi ko. Okay ito, sabi ko. Tapos, inano nga niya. Sabi ni Ma'am Mitz, mag-inom 3 times a day. After meal, 30 minutes after meal. Sa isang baso niya, 10 patak. Tapos, 10 CBF. Yun. Tapos, pag 9 o'clock, pinapajuice ko siya. Tapos, pinapatakan ko rin ng CMD. 10 drops din. Tapos, after lunch naman, mag-inom naman siya ng CMD at CBL. Pero ma'am, nung nag-take po, sabi mo matagal na siyang gano'n ang situation niya, may health problem at marami nang nainom na gamot, parang umikot na sa lalawigan ng Sorsogon ng mga pagamutan. Nung nag-take ng aming product, ilang araw ba nakaginhawa? After 1 week, sabi niya, may parang maganda ang pakiramdam ko. Sabi ko, sige, dire-diretso mo yung tapos balik-balik kami dyan kay Ma'am Nitz dahil ite-therapy siya. Ngayon, sa awa ng Diyos, okay na. Tapos yung, yung sa lalamunan niya, kasi parang sabi niya, parang may sipon ako. Hindi yun na yung plema niya sa doktor. Hindi yan gumagaling, hindi na hinog ang niya, palaging puti. Nung sige na niya inom, lumabas sa kanya yung yellow, ang plema. Nag-okay ang niya. Ilang months na ba ma'am gumagamit? May ata kami pumunta ngayon lang. June. Bago pa lang. Bago pa lang po. Anong sitwasyon niya ngayon ma'am? Okay ang niya yan. Okay ang pakiramdam niya na umiinom siya. Nagpaano nga ni siya sa sa doktor ulit.
dahil may prostate nga siya. Sabi ng doktor, lumiit na daw ang prostate niya. Tapos sa pangalawang may kay Ma'am Mitz na check up, sabi ni Ma'am, lumiit na ang prostate niya. Sabi ko, tuloy-tuloy mo lang yan para okay ang pakiramdam mo. Last week, nagdala ako ng gamot sa kanya. Oo, sabi niya, masama ang pakiramdam ko. Sabi ko, bakit? Anong mo? Sabi niya, naubusan ako. Hindi ako nakainom kahapon. Naubusan. Oo. Tapos, pagdating ko, timplahan ko kaagad siya ng juice. Tapos, putakan ko ng CMD. Tapos, bigyan ko ulit ng 10 tabletas. Mga alas 5, sabi niya, okay nga yung pakiramdam ko. Sabi ko, mamayang bago ka matulog, inom ka ulit. Kaya, sa awa ng Diyos. So sa family, ma'am, aside from yung father mo, may iba pa bang gumagamit ng product natin? Opo, yung asawa ko. Anong problema? Diabetic kasi siya na nagmamanhid na ang niya. Kumusta siya ngayon? Okay na po siya na nag-iinom siya ng CMD, CMD, CDM yan, saka CR juice. CR juice. Na-detox din siya. Ni Importante Ma'am. talaga yung detox. Ako rin nga, na-detox din Oo. Ma'am, anong recommendation mo? Ay, may message ka ba sa mga makakapakinig ng testimony? Para po sa mga hindi pa ng CMD, try po nyo kasi wala naman masama sa maganda ang CMD kasi herbal nga, hindi ka ma-overdose sa pag-inom ng gamot. Ma'am, pangalan ulit, taga saan? Nora Palima po. Taga Bakakay. Ayun, sa mga listeners natin, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Pero ito ngayon, dahil kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating mga produkto. Kaya kailangan lang diskubrihin ninyo. Alamin nyo, subukan nyo, diskubrihin para mapatunayan. Kailangan talagang mindset natin yung ating mga sarili that we deserve to be healthy always. Na kahit nagkakaedad na, katulad ko na senior citizen na, dati puro sakit, puro gamot, pero ang sakit nandyan pa rin. Eto ngayon, napapakinggan nyo ako, humaharap ako sa napakaraming tao, a living testimony na restore ng ating mga produkto. Hindi ko na naramdaman yung mga pain, wala na yun, di ba? Noon kasi ang pain reliever ko, umaga at gabi, grabe. Akala ko nga noon, may cancer na ako. Pero salamat sa Diyos. Ito ang ngayon, ni-restore, na-rejuvenate. Kaya patuloy ang aming misyon na i-share ang mga produktong natural para makatulong sa napakaraming tao. So, ito ngayon, isa pang kwento ng kagalingan. Paano siya natulungan ng ating product? Okay, meron pa rin dito nag-attend. Siya mismo yung kaninang kinikwento ng isang attendee dito. Kailangang humarap siya sa mga taga-Bakakay, living testimony na tulungan ng ating product. Sir, pangalan, edad at taga saan po? Christian Ivan Admana po from Hindi and 25 years old po. Nagkaroon ka daw ng problema. Ano yung problemang yun? Germ cell tumor po. Nag-suffer po ako ng simula October last year. 3 months po ako sa hospital. Palipat-lipat po. Isimula po sa Cope. Tapos nung by December po, transfer po ako sa Naga, BMC. Yung gano'n na ano yung nararamdaman mo nun? Nung simula po, sobrang sakit po ng likod ko. Tapos umagahan po, hindi na po ako nakakahinga. As in, talagang parang wala na po. Di yun po, sinugod na po ako sa ospital, sa Cope. Nung sinugod ka sa ospital, may mga pinainom sa yung gamot? Madami po, kung ano-ano po mga pinainom sa akin nun. Oo. Wag ka lang mag-mention ng brand ng gamot. Ilang days ba o months kang umiinom ng mga synthetic drugs yun? Apo. Oo. Almost 3 months din po. Tapos, dun sa tabako pa lang po kasi, balik-balik ako 3 beses po, mga 5 araw, 6, gano'n. Tapos, yun na nga po, nung hindi na po kinaya sa Cope, inano na po ako sa Naga, sa BMC po. Tapos doon naman po ako na-confine.
Ilang buwan? 1 month po. 1 month may get. Hindi, grabe na gastos nyo. Grabe po. Magkano? Almost $500,000 po. Oo. Pero ano ba recommendation sa'yo ng doctor mo? Anong gagawin sa'yo? Yun nga po, inano na po na mag-chemo daw po. So, nag-chemo ka? Opo, naka-3 session po. Anong naramdaman mo sa chemo? Sobrang panghihina po, sobrang bagsak na bagsak po talaga yung katawan ko, yung immune system ko, walang-wala po. So, yun po, napag-ano ko pong parang hindi po parang dito po ako bibigay eh. Parang doon Dahil po sa chemo? dahil po sa pag-chemo. Ba't ka nag-try ng CMD products? Inano po ako ni tita ko na magano daw po kami dito sa office po ni Ma'am Mitch. So yun po, inano po ako ni Madam. Anong mga products po? Yung Power Trio po. Power Trio. Apo. So, ininom mo yun. Apo, Ilang araw mo naramdaman yung pagbabago? Everyday po, may mga improvement pong nangyayari sa akin. Sobrang ganda po niya. Tapos hanggang ngayon po, ngayon nga po nakakabalik-balik na ako, nakakapag-basketball na ulit ako, dumadayo na po ulit ako. Oh. Tuloy ka, dapat Power Trio ka pa rin everyday. Pero nagpa-check ka ba kung nandyan pa yung bukol? Hindi no. Nag-ano na lang po ako na, nagdepende na lang po sa ginhawa ko. Na sobrang good na po ng pakiramdam ko. Na parang wala na, ganun. Oo. Pero mag-iingat ka kasi hindi ka pa sure. Ilang buwan ka pa lang, January ba yun? O ilang ano pa lang ngayon. Mag-iingat ka kasi usually ang sakit ng tao, 20% genetic, 80% lifestyle. Sa tingin mo, ano yung cause ng pagkakaroon mo ng sakit? Lifestyle po. Lifestyle. Ilang taon ba na ang dami mo ring mali sa lifestyle? Simula po yata nung nag-college ako. Oo. Dahil sa pagkain, tapos sa bisyo po, uminom po ako, tapos dumating ako sa pag-vape, nag-yosi rin ako, pero ngayon po lahat tinigil ko. Healthy lifestyle na po ako ngayon. Healthy lifestyle plus Power Trio every day. Yes po. So, anong message masasabi mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Para po sa mga nakikinig sa akin, maniwala lang po kayo. Siyempre, samahan nyo rin po ng pagdadasal. At siyempre, paniniwala po sa Power Trio. Napakaganda po ng magiging result sa inyo. Magtiwala lang po kayo palagi. Pangalan at edad po? Christian Ivan Admana po, 25 years old. Ayan, maraming salamat. O, diba? Lifestyle. Ang sakit ng tao, 20% genetic naman na, opo, 80% lifestyle. Whatever our health situations now can be the result of our lifestyle 5 to 20 years ago. Kami talaga tinamaan. 15 years, ang dami kong mali sa lifestyle. Kaya bumagsak yung health namin. At dumating ang time, puro na kami gamot, pero ang sakit nandyan pa rin. Salamat sa Diyos. Ito ngayon, na-rejuvenate the natural way. Itama ang lifestyle at gumamit ng aming mga product. Ang gagawin kasi ng product natin, tandaan po natin na DNA, detoxification, tatanggalin yung toxins sa ating mga katawan. O, diba? Nourishment, kasi po, these are nutrients na kailangan ng ating trillions of cells. Pag naging healthy yung mga cells natin, magiging healthy yung mga organs, magiging healthy yung mga system natin, at tayo ay naglalakad-lakad dyan, tayo ay healthy. O, ano, gusto nyo yan? Okay, kaya nga po, 2 anak kong nurse na dapat mag-abroad, opo, para umasenso kami. Pero dito, mismo sa product na to, sharing the good health to people, na-bless kami ni Lord. Oo, kaya hindi na po sila nag-abroad. Sabi ko sa kanila, anak, mag-abroad kayo, mag-alaga kayo ng foreigner, at padala nyo ako ng dollars. O, diba? Ang sarap nun, diba? Pero sabi ko, ano kaya, alagaan natin yung mga Pilipino sa labas ng ospital? O kayo, saan nyo gustong alagaan kayo? Sa loob ng ospital o sa labas ng ospital? And that's why we conduct health symposium, we conduct free health consultation. You can reach out for us dahil yan po ay mission namin. Hello kay Ma'am Nelly Sangki and Ma'am Maricel Morales. O Ma'am Maricel, yung mga tao mo, isabay mo na lang sa event natin dyan sa August 21 dahil andyan ang iyong lingkod sa Jose Panganiban sa Purok 6,
Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, to conduct health symposium with free health consultation. Yun ang mga events natin. And 22, andyan naman ako sa Daet, Yusel's Garden. 9:30 a.m. Opo, and 23, andyan tayo sa, Hills and Garden, sa Labo, Camarines Norte. Anong gagawin din dyan? Health symposium with free health consultation. Pagsasabayin na natin kasi maluwag naman yung oras natin dyan sa Hills and Garden. So, after ng ating health symposium, free health consultation. O mga taga Naga City, maraming salamat sa mga nag-attend ng ginawa natin na health symposium with free health consultation last August 1. O, di ba? Ay, 2 pala. Oo, babalik-balikan ko kayo, Naga City, para mas marami tayong matulungan dyan, okay? So, isa pang kwento ng kagalingan. Paano nakatuloy yung ating product? Ito naman, sakit ng mga kalalakihan. Oo, yung may mga prostate problem dyan. Ako, simple lang yan. Ang kagandahan po, kahit yung mga nakakatheter na, taking our products, hindi lang yung prostate nyo ang matutulungan. Kasama yung ibang mga problema nyo sa kalusugan. Ito, pakinggan natin ang kanyang amazing testimony. Okay, may bisita po ako dito sa aking office sa Legazpi City at narinig ko ang ganda ng experience nitong isa ditong pumunta dito. Kaya ma-interview natin para maka-inspire man po siya, makatulong sa napakaraming taong may mga problema sa health. Sir, kailangan ko pangalan mo, edad at taga saan po? Taga Ginubatan, Pangalan. Igmedio Rico, Ilan yung edad nyo? 62. Okay, sa edad mong 62, ano ba yung mga pinagdadaanan mong health problems po? Prostate. Yun lang ba? Opo. Hindi ba tumataas yung BP mo? Hindi. Normal lang po. Normal. 120. So, yung problema mo sa prostate problem, nahirapan ka ba mag-ihi? Nahirapan po. Ilang buwan na? 2. Yung nakakateter. 2 buwan. Kinatiter ka. Opo. Kasi pag walang catheter, di ako makaihi. Ilang buwan kayo nakakatiter po? 2 buwan. Ano yung mga pinagdadaanan mo habang may catheter ka? Nahirapan ka ba o ano? Nahirapan po. Kasi sa gabal yung hindi makagawa kung anong gagawin. So, yan, 2 buwan siya nakakatiter. Ano bang recommendation sa'yo ng doktor? Anong pwedeng gawin sa'yo? Pinag-resita ako ng gamot. Ilang buwan mong iniinom? Maintain yun po. Ilang buwan mong iniinom? Matagal na. Mga taon na yung iniinom ko yun. Para ba yun sa prostate? Opo, sabi nila, yung resita nila sa akin. Hindi ka pa, wala bang recommendation na kailangan kang operahan? Naka-schedule na po ako nung October 2 diyan sa BR, TTH. Tapos, biglang pinapunta kami ng September 30 kasi pizza dos schedule ng operahan. Tapos pumunta na kami September 30. Biglang nagsabi na sira daw yung pang-laser nung gamit. Hindi man natuloy. Kaya umuwi na lang kami. Kaya ako ng CMD, tuloy-tuloy mag-inom. Yun ang nagpa-ultrasound. Bumaba, dati 100.9 yung enlarged, malaki. Tapos magpa-ultrasound ako, naging 88 na lang po nung mag-inom ako ng CMD. Ilang drops po iniinom mo ng CMD? O umiinom ka rin ba ng CBF, yung tableta? Opo. Ilan po? Dati, 60 yung drops. Tableta? Dati 8. Tapos pagpunta namin nung isang buwan, sabi, bawasan daw ng 2, 6 na lang yung tableta. 6 tablets, 3 times a day? 2 times a day. 2 times a day. Umaga sa... So, ilang days mo, di ba nakakatheter kayo? Ilang days mo naramdaman yung pagbabago sa health mo? Mga mahigit isang buwan na yung pagbabago na normal lang pag-ihi ko.
Hindi. I mean, di ba, nakakateter ka, nag-umpisa ka mag-take ng CMD? Opo, Oo. Ilang Yun. araw yung pagbabago? mga 2 weeks yun, Weeks. nagbago. Oo. Kaya pinapalitan ko yung catheter kasi pag 2 weeks daw, palit naman ang catheter. Tapos pinapalitan ko na, hindi naman yung catheter. Di ko na pinakatheteran. Tapos tinry ko mag-ihi sa CR. Nakaihi na ako marami. Yung pala, lumiit na kasi yung catheter ay prostate. Prostate. Oo, nung pag-inom ko ng CMD sa katablet, CBF. CBF. Nag-detox ka po? Nag-CR juice ka? Opo, isang beses lang. Oh, so, October ka nagpunta dito? Na nag-umpisa? September. September ka nagpunta Opo. dito. Oo. Oo. So, ngayon wala ng catheter? Wala. Mag-umpisa ng September to, wala na akong catheter hanggang ngayon. Okay na yung pag-ihi niyo po? Okay na po. Okay, so aside nung sa prostate problem, may iba ka pang health problem na natulungan? Mayroon po. Ano po? Yung mga sa pag-dumi. Dati hindi regular? Kung minsan, tuloy, kakadumi ko pa lang, mamaya-maya, dumi na naman. O ngayon? Ngayon, mabibilang na lang ko yung pag-CR ko. Kung minsan, mga 2 beses. Normal yan. Opo. Normal yan. So, lumakas po ba kayo? Opo. Yung tulog nyo, kumusta po ngayon? Masarap na yung tulog ko. Dati, iniisip ko kasi, kaya hindi ako nakakatulog kasi nararamdaman ko, nandiyan naman yung nagkaihi naman ako, kahihi ko pa lang, maya-maya, wala pang 5 minutes, may ihi naman. Parang hindi naubos yung ihi ko. Pag nakahihi na, masarap na yung pakiramdam. Tapos, parang hindi naubos yung ihi ko. Balik na naman ako sa CR. Ngayon, nangahimbing na akong matulog, nakakaramdam na akong ihi, pero matagal na, ihi naman ako, para hindi ako nagtatagal. Natakot kasi ako pag nagtagal ng ihi, kasi pag nagtagal, di na ako makaihi. Lalong dami ko ihi, wala nang lumalabas. Okay. So, tatay, anong message na masasabi mo, mapakinggan yung kwento mo para maka-inspire ka sa mga katulad mo na nagkakaroon ng mga ganyang problema? Recommend mo ba? Maraming salamat po sa namin yung CMD na yun na nakatulong sa prostate ko na nakaihi na ako kahit walang catheter kasi nung hindi pa ako umiinom ng CMD kahit may catheter nahirapan ako, maraming ihi ko hindi man lumalabas na sa puwerta, sa sa hose dumadaan. Kaya nung nag-umpisa ako bumili kami ng CMD, September 24 ata yun, pumunta kami dito. Yun ang pag-umpisa ko mag-inom. Tapos magpapalit ako ng September 2 ng catheter. Di ko na diretso yung catheter na sabi ko, nakaihi na ako. Tinry ko doon sa CR ng ospital. Sabi ko sa doktor, nakaihi na ako, Dok, na kahit walang catheter. Tapos, wag na natin, lagyan. Bumalik ka na lang kung hindi ka naman makaihi. Ayan. Pangalan po at taga saan ulit? Ako po si Mr. Igmedio Rico from Doña Mercedes, Ginubatan, Albay. September 8, 1961. Ang edad ko po, 62 na ngayon. Salamat. Ayun, o di ba? Akalain mo yan, pangalan niya Mr. Egmedio Rico. Nagkaroon ng problema sa prostate at 2 taon umiinom ng reseta ni Doc. At dumating ang time, hindi na siya makaihi. O akalain mo, tanong ko sa inyo, umiinom ka ng gamot for 2 years sa prostate. Pero dumating pa rin ng time, hindi ka na makaihi. Ang tanong, effective ba yung gamot? O, Aber, sige nga, anong sagot?
Oo. Yun. At yun na, ang nangyari pala, schedule siya for operation. So, ready na. Usually po yan, kung ang operasyon ay, kung ano yan, halimbawa, the following day, yung operation, a day before, dapat nasa ospital ka na kasi may procedure na gagawin sa'yo. O, di ba? Anong sabi ni Doc? Hindi ka mauoperahan dahil sira ang aparatos. Grabe, ano? Buti na lang, listener, napakinggan niya yung CMD. Napadpa dito sa CMD office at minanage namin yan. Opo, nang bumalik siya sa ospital para palitan yung catheter, yun pala, malakas na siyang umihi. Anong pinainom ko sa kanya? Power Trio, CMD, CBF at juice. Yan, o di ba? Kaya tuloy-tuloy na, sabi daw ng doktor. Sige, wag ka nang lagyan ng catheter. Pag dumating ang time na hindi ka na naman nakaihi, bumalik ka dito. Hindi na siya bumalik kay Doc, okay? So, ganun kaganda yung ating mga produkto. Kaya madalas sabihin ko, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto, okay? So, isa pa dito. Sunod-sunod lang tayong testimony ha. Kasi medyo busy ang iyong lingkod. May mga ginagawa-gawa pa ako. Eto, isa pang kwento ng kagalingan. Pakinggan po natin. Number 40. 40, ayan. Okay, may bisita pa ako dito. Siya yung dati nagtitestimony na 2 taon ng balik-balik sa hospital, sa doktor, laboratory dito, laboratory doon. Pero dito pala bumagsak sa CMD. Yun ang nagpagaling talaga sa kanya, yung ating HCI CMD. Pero meron siyang kwento ngayon, nandito siya sa aking office ngayon at bibili ng volume na mga product dahil mabenta dyan sa kanyang sari-sari store. Pero ma-interview ko siya para maka-inspire. Ma'am, pangalan uli, edad taga saan? Ako po si Nora Aison, taga Purok 7, Campuro, na sarong may Ilan na edad po? 70 na ako. Ayan, magtatagalog tayo ma'am pa. Sa Cam Norte, yung San May area doon, hindi naintindihan yung Bicol. So, may kwento ka tungkol sa anak. Apo. Anong nangyari sa apo mo? Ilan ba yung edad at anong nangyari po? Ang apo ko ay 15 years old. One time, nagkaroon siyang bukol sa ilalim ng dila niya. Ngayon, dati na kaming gumagamit ng CMD kasi matagal na ako sa CMD. Ako ang kasabay ng CMD paglabas, kasabay ako na gumamit ng CMD. Dinidma ko yung CMD kasi sabi ko, minimum naman tayo ng CMD. Ba't ganon? Pumunta ako sa doktor. Sabi ko kasi natakot ako eh. Pumunta kami sa doktor. 2 doktor ang pinunta namin. Pati ito si doktor. Oo, wag ka na magbanggit ng pangalan ng doktor. I-refer kami doon sa isang ospital. Pagdating namin doon sa ospital, sabi ng doktor, uoperahin daw. Sabi sa akin, mag-ready daw ako ng 100K. Tinanong ko naman yung doktor, Dok, sa 100K ba ang operation na yan? Ano ba? Totally? Wala na talaga? Hindi na babalik? Ay, hindi mother. May itong sakit na to, pag na-opera, bumabalik. Natakot yung apo ko. Sabi niya, Mi, ayoko na. Pagdating namin sa bahay, nag-usap kaming dalawa. Sabi niya, Mi, try natin yung CMD. Sabi ko, oo nga, dinidma natin kasi gumagamit na tayo, matagal na tayo dyan. Pero ba't nagkabukol ka pa rin? Di yung ginawa ko, sige, sabi ko, gumawa ka ng bulak. Lagyan natin ng CMD, tapos ipatong mo dyan sa yung bukol mo. Anuhin mo ng dila mo para hindi makalabas yung bulak. 3 beses sa isang araw namin ginagawa. Pakalipas ng 2 araw, sabi ng apo ko, Mami, sumabog. Sabi ko, oh, sige, idura mo. Tapos sabi ko, oh, ano? Sabi niya, nako, ano na, maliit na, wala na, sabi niya. Sige pa rin, araw-araw, ganon ang ginagawa namin. Sabi ng doktor, pag inopera, bumabalik. Sa awa ng Panginoon, hanggang ngayon, itong taon na to, nangyari ito. Hanggang sa ngayon, nag-testimony ako, wala na. Sabi ng apo ko, Mami, CMD lang pala na, gastos-gastos pa tayo sa ospital, 2 tayong balik-balik sa ospital. Magkano na yung nagastos sa ospital po? 6K.
Naka 6K. Oo, naka 6K. Pero pala patak lang ng CMD Oo. ang katapat. Ilang buwan na po na nag-okay na yung apo mo? Ano na madam, basta itong taon na to, wala pang isang taon. Kasi itong taon na to nangyari. Mga ilang buwan? Pwede mga 6 pa lang na buwan. Hindi na talaga bumalik. Hindi na bumabalik kasi kahapon nga. Sabi ko, Bibi, ano ba yung bukol mo? Wala na, flat na, wala nang problema. Sabi niya, ganon. Sabi ko, salamat sa CMD. Makapta CMD. Tapos, ikaw, papawalaan, mag-resolve rin ang problema ko. Okay. Marami. May ano ka pa kasi siya po ay talagang retailer ng ating, dahil siyempre sa family na prove na napakaganda ng ating product. Retailer siya diyan sa Puro Legazpi City. May kinikwento ka yung bata na ano bang nangyari doon sa bata na natulungan ng CMD natin? Mayroon ako isang pamilya na paminsan maganda rin ang marites. Kasi may isang bata doon sa kapitbahay namin na isang buwan na sa ospital, hindi na gumagaling, inilabas nila. Naglalagnat, tapos nagtatai, tapos balikwas ng balikwas yung bata, hindi mapakali. Yung mga marites doon sa amin, sabi, Ate Bibi, baka mamaya, iwanan ka ng anak mo. Huwag ka magsalita ng ganyan. Isang buwan na kami sa ospital. Andyan kasi, Mami, mayroong gamot. Ba't hindi nyo subukan? Sabi ko, si Mami pala, mayroon. Hindi naman sabi ko, sige, tutulungan kita. Kahit hindi mo bayaran, try natin. Hindi ako sa iyo maninigurado pag hindi natin nasubukan. Sabi ko, ano pinainom mo sa anak mo? Sabi niya, gatas. Pero ayaw na magdiri, sabi niya. Kasi sumasakit ang tiyan. Sabi ko, kunin mo yung chupon. Ang ginawa ko, kasi 2 taon pa lang, ginawa kong 10. Dapat baga, sabi ko, hindi pwede yung 10, pero sinubukan ko kasi malala na yung bata, talagang delikado na. Ang ginawa ko, sabi ko, padidihin mo, pilitin mo magdidi. Ngayon, Halo ba sa gatas o sa tubig? gatas, madam. Sige, sabi ko, pilitin mo para yung anak mo gumaling. Yung kapipilit niya, yung patakba ng gatas, nakalagay sa lalamunan niya, yung parang naano ng bata, dumidi yung bata. Pagkatapos ng dumidi na bata, inaubos yung maliit na chupon. Nakatulog na yung bata. Sabi ko, asa na ba si Biboy? Sabi niya, nakatulog, Mami. Sabi ko, salamat sa Panginoon. Kasi hindi na natutulog yung bata. Sabi ko, bantayan mo, tingnan mo, lagyan mo ng diaper, tingnan mo kung ano mangyari. Pero pagkatapos, bumalik ka sa akin kung ano nangyari. Oo, sabi niya, Mami. Tapos, hindi pa nga naumagahan. Sabi niya, Mami, may lumabas sa bata. Ano lumabas? Yung parang bilog ika na ang baho na hindi ko atim kung ano yun. Sa pit nga, yung tumaiba yung bata, may lumabas daw na malaking bilog. Sabi niya, ang baho. Sabi ko, wag kang tingnan mo kung ano yun. Ano pala? Yung mayroon palang kinain yung bata, parang nalason yung bituka niya. Yung parang nagkaroon na yun ng, parang lumot na. Tapos, di yun, lumabas. Sabi ko, dali mo uli sa akin yung CMD. O yung chupon. Lagyan ko pa uli ng CMD. Dinala niya uli yung CMD. Pero bantayan mo kasi may lalabas pa yun. Ha? Sabi niya, meron pa ba? Sabi ko, basta meron pa. Linagyan ko na, hindi ko na sinampo, nilagay ko na sa 3 patak na nga lang, madam. Ngayon, bantayan mo, mag-report ka sa akin. Tapos, maya-maya, bumalik. Mayroon lumabas. O ano ang lumabas? Sabi niya, parang kamay ni Biboy na bilog. O ano ang kulay? Sabi niya, green na green, Mami. Sabi ko, wag kang tingnan mo kung ano ang laman. Madam, ang laman ng yung bilog na yon, buong sipon. Ang baho daw. Pagkalabas noon, kinaumagaan si Biboy naglalakad na, ano nangyari niyan? Hindi pa naman, samantalang din nila yun napapalakad kasi ang lumiit na nga. Sabi ko, Biboy, salamat. Kung wala si MD, mamamatay ka. Sabi ng nanay, oo nga. Pero salamat sa sa'yo, Mami. Kumusta na siya ngayon? Ay, ngayon, binata na. Kaya, pinangalanan namin si CMD. Kaya, yan. So, yan lang. Actually, marami ka na experience. Ang dami kong na-experience, ang dami kong nagamot doon sa amin.
Tsaka yung, wag kayong ano sa CMD kasi, kahit sa taga, sa sugat. Napakagaling sa sugat, madam. Ang galing-galing sa sugat. Kaya wag kayong mag-alala kahit sa mga bukol-bukol, ilagay nyo lang sa gapas, tapos paglagay nyo sa bulak, itapal nyo dyan sa bukol, lagyan nyo ng plaster, hayaan yung gumabi, umuwaga ng ganyan, araw-araw, at makikita nyo mawawala yan kasi nangyari yan sa buhay namin. Ayan. Actually, marami siyang experience kasi almost kung 20 years na si Health Code, siguro mga ano ka na, 18 years ka na user ng product. At yan na yung ngayon na, kaya totoo yan na kung kayo mga sari-sari store, kung may CMD kayo sa inyong mga sari-sari store, para kayong butika sa barangay. Ano po ang message mo sa mga listeners po? Ako ang pinapayo ko sa inyo, wag kayong mag-alala. Kung kayo may mga sakit sa katawan, hindi ko naman sinasabi na wag kayong pumunta sa doktor. Mabuti pa rin na magpa-check up kayo kasi gaya sa anak ko. Yung anak ko kasi, si Junjun, nagkaroon siya ng heart failure. Sabi niya sa akin, Ma, meron ba akong sakit sa puso? Sabi ko, wala eh. Ma, nagpa-check up ako, meron daw. Di, gamot sila ng gamot, nakaubos na sila ng mahigit 200K. Sabi niya, pababa mamay ang ano ko, ang timbang ko. Sabi ko, why not hindi mo subukan ang CMD? Sabi niya, magaling ba yan? Sabi ko, subukan mo, isa lang. Pinadalan ko sa Maynila kasi nasa Maynila. Pagkatapos sabi ko ng isang battle, bumalik ka sa doktor mo. Sabihin mo, mapapacheck up ka uli. Pag dating niya daw, pagkaubos niya, nagbalik siya sa doktor. Sabi daw ng doktor, inimnom mo ba yung gamot na binigay ko? Sabi, opo, Dok. Kita mo? Di ang dali mo gumaling. Hindi niya alam na hindi naman ininom ko. Ang ininom ko CMD. Tawa rin tawang. Kaya, pag bumibili ako dito, madami marami, pinabadadala ko sa Maynila. Kasi sa Maynila daw, 2,000 ang isa niya. Kaya ang ginagawa ko, tatawag yan sa akin, Ma, padalan mo ako ng CMD. Ini-LBC ko yan. Ang dami ng karanasan namin na nangyari. CMD ang nakaligtas. Kaya huwag kayong mag-alala. Basta maniwala lang kayo. Pangalan uli? Ako si Nora Aison, taga Puro, Legazpi. Ayun, o diba? Ganon ka-amazing yung ating mga produkto. Okay? So, sana ay na-inspire kayo. Oo, na ang ating product pala ay maaasahan. Okay? So, anyway, sa mga listeners, kung may tanong, eto uli yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. Tinitinan ko yung aking oras. At syempre yun, nakikita siguro yung mga nasa Facebook, nagmo-multitasking tayo. Oo, kasi may mga iba pa tayong gagawin. Okay, update. Pero, iulitin ko sa inyong, para sa mga listeners natin, yung upcoming event. Opo, upcoming event natin dyan sa Camarines Norte, August 22. Oo, dyan sa, ano tayo dyan? 8:30, dapat nandyan na kayo sa Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, sa place ni Ma'am Sonia Bibon. Opo, 8:30 nandyan na kami, so we can start at 9 o'clock. Anong gagawin natin yan? Health Symposium with free health consultation. Opo, dapat sabay-sabay, dapat before 9, sana nandyan na kayo. So we can start at after our health symposium, ang gagawin ay free health consultation. Opo. And then, ano kayo? Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. And that is, ano pala yan? August 21. Friday yan, holiday. Kaya even yung mga teachers natin dyan, yung may mga opisina, wala kayong pasok. So you can join us on August 21. And August 22, ang venue natin sa Giselle's Garden sa Diego, Linya Street, Barangay 7, Indaet, 9:30 a.m. po. Kita-kits tayo. Health Symposium po yan. And August 23, Sunday po,
9 o'clock. 9 o'clock dyan po sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Anong gagawin natin dyan? Health Symposium with free health consultation. Kasi maluwag naman yung oras natin dyan, so pwede pa natin after nung health symposium ay we can conduct the free health consultation. Basta kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. Pero sa mga attend dito sa DAET, sa Labo, may registration tayo dyan. Bakit may registration? Simple lang, bibili kayo ng isang 30 ml CMD retail price with freelance na po kasi yan. Hindi kayo magugutom. Hindi kayo magugutom, kaya take advantage po kayo. Siyempre, yung mga taga-DAET at malalapit na bayan dyan sa DAET, avail free health consultation sa CMD Center in DAET sa Diego Liña Street, Barangay 7 in DAET. And of course, sa inyong lahat, hindi lang good health ang sinishare po namin. We share to you people the business side of Health Code International. Tried and tested ang ating mga produkto. Kailangan lang aralin nyo, subukan, diskubrihin para mapatunayan natin. So ano na tayo actually? Power 6 na po tayo. Opo, Power 6 na. Tinitinan ko yung oras. Okay. Kaya pa ng oras natin. Power 6 na po tayo. Unang-una, syempre, yung ating CMD or Cell Mineral Drops. Yan po ang gasolina ng ating mga katawan. Kailangan ng katawan natin around 80 kinds of minerals na hindi na natin basa-basa nakukuha sa pagkain ngayon. Dahil ang mga pagkain natin ngayon ay pinalaki na po sa fertilizer. 3 klaseng minerals ang nasa fertilizer, NPK, yan. Pero ang kailangan ng katawan natin, around 80 kinds of minerals. Kaya swak na swak sa loob ng bote ng CMD, yung mga minerals na kailangan ng katawan natin, nandyan po. Magpatak-patak araw-araw. Kung healthy ang family, take the product. Mamimaintain yung healthy kayo. May sakit, take the product to restore your health. Pag na-restore na, huwag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng ating mga katawan para hindi po tayo basta-basta nagkakasakit. And next po, kasi ang nangyayari yung iba, pag nag-take ng product, lalo may mga sakit, pag gumaling na, kinakalimutan na, tapos later on babalik dito, ma'am, bumalik yung aking sakit. Siyempre, kasi ang minerals, ginagamit araw-araw. Itong mga nutrisyon, na ini-introduce namin sa inyo, ginagamit ng katawan natin. Hindi po yun nai-imbak sa katawan. Gagamitin para tayo lagi malakas, hindi tayo basa-basa nagkakasakit. Ha? Kailangan maintindihan natin yan. Okay? So next is our CBF, our Cell Bio Food. 3 superfood in a tablet po yan. 6 to 10 tablet is equal to 1 balanced meal. And this is really a perfect combination with our CMD kasi hindi lang minerals ang kailangan ng katawan natin, you need other nutrients. Andito yan sa ating CBF. Gamit na gamit ko na to. And of course, sa mga taong mahilig carbonated drinks, yung mga drinks ngayon dyan na makukulay, nakalagay artificial coloring, artificial flavoring, preservative, sugar, o anong makukuha mo doon? O andito yung ating Cell Bio Juice, natural fruits and vegetables in powder form. Tried and tested po ito. Walang sugar. Very rich in vitamin C. Yan. Instead na umiinom kayo ng mga carbonated drinks o yung mga drinks dyan, nakalagay artificial coloring, artificial flavoring, preservative sugar. Kaya naman ang daming diabetiko ngayon. Panahon na palitan ng CBJ or Cell Bio Juice. Safe ito kahit sa mga bata, sa mga apo ninyo, sa mga anak ninyo, kahit sa inyo po. This is really very good. Hindi ka magigilty ng pinapainom mo sa family mo can damage the health. And next is our CR Juice. Kailangan talaga nagde-detox tayo. Marami na sa ngayon, lalo yung mga ka-senior citizen ko, hindi na pala regular magdumi. Ito yung solusyon natin na CR Juice.
or Cell Rejuvenate Juice. Magsi-CR talaga kayo. Kailangan malinis ang colon kasi sa ngayon, ang dami na po may mga colon cancer. And next is our peptide. Oo, very good sa may mga rayoma, arthritis, ano pa, may mga dysmenorrhea, may mga body pains, at gustong kuminis ang balat. Collagen. Available yan sa atin. Sa mga taong mahilig magkape na katulad ko, paki-check ang inyong mga kape. Naku, ang kape na ininom nyo can damage your health dahil napakataas ng sugar content. Kaya maraming diabetiko, panahon na palitan ng HCI coffee. Because our HCI coffee, this is an alkaline coffee. Mayaman sa minerals. At ang pinakabago natin na product natin ngayon, itong Vision Care. Para maglinaw ang iyong mga mata. Oo, Vision Care, lutein. Meron siya lutein and zeaxanthin. And also, isa pang product natin, syempre may personal care product tayo, ang ating shampoo at ang ating sabon. Naiiba to sa mga personal care product in the market today dahil mayaman siya sa minerals at kikinis kayo. Yan, lalo itong sabon. Ang dami na. Sabon at shampoo, gamit-gamit na yan ng pamilya. Okay? So, ang bilis ng ating oras. Dito na tayo sa ating mga CMD centers and active distributors. Sinitingnan natin yung ating oras. Okay. Oo, yan. Sa area ng yan. Sa area ng Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, L&L Building, Balalaca Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur, Cati Sasil, Binanuahan, Karamuan, Camsur, si Ma'am Francia Embudo, Zone 2, Pag-Oring Nuevo, Libmanan. Okay. Sa Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atap St. Therese Family Drug Store. May active din tayong retailer dyan, Delia F. Store, Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilyn Batan, Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan, Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Catbalogan. Sa Camarines Norte, hanapin lang. Hello kay Ma'am Jerlyn Alilita, dyan sa CMD Center in Naga City. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. May retailer tayo dyan sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, Infront Tugos, Elementary School sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga, Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvice Pharmacy, Infront Labo District Hospital, Helen Valenzuela, Infront Canoreco, Bato Balane, Holito Limpot, Purok 6, Larap Jose Panganiban, Sara Sarco. Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Curia Abaay sa Trusan's Transient House, Purok 2, Lagon, at sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters, Caranderia, Daet Public Market. Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Okay. Sa Catanduanes, hanapin Ma'am Salvi Cabal, Nabo Wellness Center, CMD Office at San Pedro, Vera Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torripalma, Rosalina Torripalma, San Roque, Batu Catanduanes, Julie Daluna, Barangay Maysoran, Karamuran Catanduanes, Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan Catanduanes, Carmel Caranza, Libod Pandan Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang CMD Center at second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro at Top Fascas, Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion Baleno, Aida Amor Cirillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate, Anita Villanueva,
Purok 5A, Bayumbon, Masbate. Sa Sorsogon, Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar Sorsogon, Roger Obias. San Antonio, Pilar Sorsogon, Eva Omali, Santo Niño, Bacon District. Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Kumadkat, Casillas Sorsogon, Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar Sorsogon, Cora Espadilla, Balogo Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Cristina Baldo, ACM Building, Corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar Sorsogon, Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Pilar, San Vicente, Casillas, Sorsogon, Sandra Mortega Frio, sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon, Rizal Aicardo, CMD Center, Barangay Adovis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School, Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon, Mirna Merandilla, Purok 2, Oras, Castillas, Sorsogon, Maricelia Masares, Purok 1, Baskaran, Daraga, Albay, Liana, Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga, Albay, Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi, Jocelyn Mandria, Villa Hermosa, Daraga, Albay, sa Anes Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay, sa First District of Albay, Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay, Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbitiwi, Albay, Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City, Emi Clarete, San Juan, Tabaco City, Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay, Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay, Jelina Canyon, Buwang Bakakay, Ma'am Michelle Biasca, CM Destaques Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Maribic, Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay, Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Of course, yung aking office sa Legazpi, CMD Office, Arnab Wellness Center, second floor, room 208. PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Arson Store, Centro, Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Esquelador, Morok Borocan, Rapo-Rapo, Joan Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bogtong, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itbama nito, Lin Aringo, Purok 3, Barangay Hulugan, Manito, Albay, Toy Dahak, Purok 3, Itba, Manito. Okay. Josephine Racho, Balina Daraga, Albay, Torresita Red, Liguan, Rapo-Rapo, Susana Liabanes, Kidako Daraga, Albay, Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi, Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay, in front, Anislag Church, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi, Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi, Saunya Pereña, Purok 4, Common Kamalig, Concepcion Aguilar, Purok 2, Common Kamalig, Jocelyn Navarro, Purok 3, Taloto, Kamalig, Albay, Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay, Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay, Vanessa Aicardo, Buenavista, Legazpi City, Jesslyn Asiado, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi, Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay, Anding Asopardo, in front Buyuan, Elementary School. Okay, Refugees Drugstore, Pantaw, Libon, Sardeñas Store beside LBC, Ginobatan, Asuncion, Liana Rezas Store, Inamnan Grande, Ginobatan, Ami Canseco, Market Site, Market Site, Uwas, Albay, may CMD Office, ground floor, Kililan Billing, San Jose Street, Now, Ligao City, Lourdes Boreta, RBB Agribet Supply, Mercado Villar, Florentina Palacio, Lidia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Nora Napod
Ginobatan Public Market. Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkiruhan, Legazpi. Maylin Salvacion, Purok 3, Tamauyan, Legazpi City. Sajire Consumer Goods Trading, Purok 1, Taisan, Legazpi City. Okay, so ayan po, sa mga listeners natin, ubos na yung ating oras. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ng aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Sa mga taga Camarines Sur sa Naga City, hanapin lang si CMD Center at 36A Barlen Street, Santa Cruz, Naga City, in front Naga Cathedral beside Biggs Diner. Okay? So ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.